namin inaasahan. Dito po yung mga Zin. Nagkatagpo ang Zins. Ayan po si St. Peter. Ayan. Ang dami po namin. Saan ka? Wala. Nag-vlog ako eh. Yan Ayaw ko dyan. Saan magaganda din kami. Stock ko. Ito guys, bakit ginamit nila dito sila lahat? Nakapulot guys. Alam ko nila naman, kapagpus na. Madami ko yun. So, ano naman kapagpus na? Oo, hindi akala ko. Kapapus na. Sino napus na? Ito. Hindi mo na kami. Napunta na ka mo. Congrats, Arby's. Vlog sa vlog. Sinigit nyo yun? Sinong sinama sa vlog? Ako? Sinong nasama sa vlog? Lamig na kami, napagod kami guys. Kasakit na likod ko. Sobrang sakit. Ate, Agad ka? Parang hindi naman, utang pagod ka, di ba? Ayun o, sobrang pagod niya. Pero nabit naman niya yung body beautiful. ay grabe, bilang didilim na